Hello mga baby loves. Ay, ano? Okay lang yan, marinig yan. Ayan, ayan, nandito na nga tayo sa ating first first week. Ah, hindi kami nakakapag-upload kasi busy din. Ayan, busy din at nag-drive din ako kay mama. Kaya hindi tayo nakakapag-upload. Ayan. So, ito na update. Ayan, medyo naitaas na. Pataas na tayo sa 8 feet. Ay, dito si Bebe Love sir. Ano nga? Kailangan dyan. O, shout out daw sa ilang babae. Lahat ng mga babae nyo, shout out. Kala ko lahat ng babae mo. Yari ka sa misis mo. So, ayan, balikan namin kayo mamaya.